hindi mga perang padala sa akin, kundi mga greetings na padala sa akin. Ano ba yun? Hi everyone! It's me Cindy from Manchester Girls. Binabati ko lang po si CHS Vlog ng happy 60th birthday. Wishing you all the best and good health and may God bless you and your family. Ayan, ingat po palagi. Happy birthday! Enjoy your birthday! Hello, Tito Sianes! So, balita ko po is mag-birthday po kayo. So, gusto ko kayong batiin ng happy birthday. So, sana po mag-enjoy kayo ngayong birthday nyo. And, alam ko na dadagdagan na yung ating edad. Pero, hindi naman po siya halata. Mukhang bata pa din, di ba? So, wish you all the best po. And wish ko na magkaroon po kayo ng malakas pang katawan, good health, and more birthdays and blessings to come po. So, happy birthday, Tito! Bye! Hello, Uncle. Kamusta na po kayo? Happy birthday po. May a special day be filled with lots of joy, beautiful moments, and love of family and friends. God bless and more birthdays to come. Love, Toy Vlogger Aeon. Hello po, Tito CNS. Happy birthday po. More birthday to come and more blessings. And more vlogs. Happy birthday! Happy birthday po! Bye! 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 Hello mga sis mo bro! Kumusta na po kayo dyan? Sobrang namiss ko po talaga itong ganitong portion. Nung active po tayo sa social media platform. So ayan po, mayroon po tayo ngayong babatiin. Isa po nating kaibigan sa White World. Isa pong talagang ang sarap kakwentuhan, kakulitan pagdating sa live, sa chat box. So ayan, namiss ko po kayo. Happy birthday sa iyong 60-30 Tito Zelso. CHS Vlog PH. Na sana'y bigyan po pa kayo ng napakaraming birthday ng ating Panginoon. Enjoy your special day. Magpad pa po lahat ng iyong mga pinapangarap sa buhay. More blessings to come. Na sana'y magpad po lahat po yan. Once again, happy birthday to Zelso. Sana'y magkita po tayo ulit soon. At makabalik na po tayo. At kunin ko na rin ito yung pagkakataon na sana'y pag nagkita po kayo ng aking kaibigan na si guwapong professor. Pakibatin lang po. At kay Ma'am Simple Logton, maraming salamat po. And kumusta? Happy birthday, Tito Zelso. Enjoy your special day. So what's up everyone, is showing from All About Con by Cruz Collection. So greet natin yung ating kaibigan na si CNS Vlog. Happy 60th birthday Sir Idol. So wish ko lang is magkaroon ka pa ng maraming birthday. So yun lang po. So happy birthday ulit CNS Vlog, Kuya Celso. Hello po. Happy birthday sa inyo. I wish you all the best and more birthday to come. Bye! Happy birthday, Sir CNS Vlogs PH. Nakakatuwa na patuloy pa rin namin kayong napapanood at hindi na lang kayo sa YouTube kundi sa Facebook na rin. Actually, mas napapanood ko po kayo sa Facebook. Hiling ko lang po sana maging healthy kayo palagi, malayo sa any kind of harm and any kind of sickness. Stay safe po. Bye! Hello po, Tito Celso, CNS Vlogs PH. Happy birthday po. 60 years old na siya. Ay, may mga discount na makukuha. So, ayan. Ang wish ko sa'yo, Tito, ay sana magkaroon ka pa ng long life, healthy and happy life kasama ang buong family mo. And sana po ay
maging healthy ka lang, tuloy-tuloy lang po sa mga pag-upload ng videos, maging masaya lang sa buhay, walang stress, ganon. Ayun, see you soon, Uncle, and ayun, happy birthday, have a blast, enjoy your day, God bless, bye-bye! Magandang araw, Pilipinas! Nandito ako ngayon, si Maninong Gala Official, Albert Jan, para batiin ang ating CNS Vlogs PH ng happy 60th birthday. So, dual citizen na si Tito Celso. Senior citizen na rin siya. Ayan, so, and happy birthday, Tito Celso, and enjoy your day and enjoy the blessing na binibigay sa iyo ng Diyos kasi sobrang bait mong tao. And see you sa birthday mo, Tito Celso. Happy 60th birthday from Team Marino, Team Alliance, and Team Noo. And happy birthday po, Tito Celso. See you soon. Bye. Hello, Uncle Celso, CNS Vlogs PH. Happy birthday po. Happy 60th birthday. May you have more blessings to come, birthdays to celebrate, good health, and enjoy life po. See you soon kapag may ang tawag dyan, meeting ulit ng Team Alliance. Happy birthday po ulit! Happy 60th birthday, Tito Celso. God bless po and welcome to the senior world. Yan, magpalakas po kayo lagi. Happy birthday po, Tito Sears Vlog, Denmark Mains from Team Marino. Sa inyo po ay bumabati ng happy 60th birthday po. Happy discount year! Hello, Tito Celso. Happy 60th birthday nga pala sa'yo. Enjoy your day and have a blast. And more kwela in life, more birthday to come. Ingat lagi. Saka God bless you and your family. Yan. Itagay mo na lang ako, Tito Celso. Adios. And ingat lagi, Tito Celso. Bye-bye. Magandang araw, Pilipinas. This is Evilio Flores Jr. Nais ko po lamang batiin ang ating isang matalik na kaibigan, si Sir CNS Vlogs PH ng isang maligayang kaarawan po. Happy birthday po sa iyo, Sir CNS, and ingat po kayo palagi dyan. May God bless po always. Enjoy your birthday po, and Diyos mabalos. Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Narito po ang inyong kuya na si Kuya Alan para batiin ng happy 60th birthday si Idol CNS Vlogs PH. And po, Idol, enjoy your day, take care, and God bless. Sa muli, happy birthday ulit, Idol. Peace! Magandang araw, mga kapera. Ayan. Ito po muli, inyong Kuya Popo. Ngayong araw, babatiin natin ang isa sa ating naging malapit na kaibigan at kabarya. Ayan. Ang ating nag-iisa, walang katulad. CNS Vlog PH. Kuya Celso. Ayan, kuya na ngayon kasi dual citizen na raw siya. Ayan, dual citizen. Pag-isipan mo na lang kung ano yung dual citizen na yan. Happy birthday muli, Idol CNS. And more birthdays to come. Yan. Muli, ito yung Kuya Popo, Perang Pinas. Manoy, happy birthday po. Sana mas marami pang birthday ang marating mo. Happy birthday. Manoy, happy birthday. More birthday to come. Thank you. Ama, pare, happy birthday! Sisinta ka na palaan. Kami di pa madali na makasunod ba sana kami sa imo. Sana maumulo mo na kang pagkasinso mo. Hi, Sel. Happy birthday! More birthdays to come and God bless you always. Enjoy your day. Happy birthday. Pare ko, happy birthday! Ma-enjoy mo naman ng anak so mo, magka-senior. Hindi ka na magapila, may discount na sa jeep. Tamang-tama ka.
Sana magkita pagilan kita hindi. Sabi ko hindi ka mag-birthday sa Bicol kaya naguli ako. Nakamampalan. Mariin si Manay mo Paul, si Ninong. Dapat na kayo naman ako gila yun. Pero okay lang. I-enjoy mo. Special day mo, i-enjoy mo. Pati sa senior life mo, i-enjoy mo. Pasalamat kita, uminabot pa kita sa edad ng mga kasi nag-senior pa kita. Okay lang. Happy birthday. Dapat dakil pa kan nabot sa imong birthday. Sana magulit ka naman ide. Magkukununuyog. Happy birthday, boss. Maligayang pagbati. Marami pang birthday ang darating sa'yo. Magandang araw po. Ako po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang kaarawan and welcome to Senior Citizen Boss Ninong Celso Quintero. Ang wish ko po sa inyo ay sana po bigyan pa po kayo ng maayos, malakas at malusog na pangangatawan. Muli po ako'y nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagtanggap sa akin muli. Bilang isang trabahante, hindi lang bilang isang inaanak. Naway maghari po sa inyo ang pag-ibig at maayos na pagsasamahan ng inyong pamilya. Muli po, happy 68th birthday po. Boss Celso Quintero, welcome to Senior Citizen. Bye! Boss, happy birthday. Salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Kung hindi mo ako kinuha, siguro di ko alam kung saan na ako ngayon. Salamat sa lahat ulit, boss. Happy 60th birthday, boss. Happy birthday, Uncle Celso. Uncle, happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo at manatili kang pogi at saka cool na uncle. Dalangin ko na bigyan ka ni Lord ng mas healthy pang pangangatawan. Maging happy yung heart mo. Tapos dalangin ko rin na kay Lord na ibigay pa niya yung mga desire ng heart mo according to His will. Ayun, sana mag-enjoy ka sa mga ginagawa mo sa vlogging at sa sa Munting Bukid. Sana makapunta ulit kami diyan kasama si Tien na yun. Yun lang. Happy birthday, Uncle. Stay pogi. Ayan, happy birthday, Uncle Celso. We miss you so much, of course, dahil medyo matagal na tayong hindi nagbabanding because we're so busy. Alam naman namin yun. And basta we miss you also, Tita Selma and everyone. Manatili kayong healthy, of course, and we pray na you'll be happy with everything that you do, that God will bless you more. Yan. And patuloy po kayong maging mabuting tao. Yan. Dahil you're one of the kindest persons that we know, maintindihin, ganyan. So, maraming salamat po sa buhay mo, Uncle Celso. We love you and we miss you. We miss the Kalapatids at ano ang tawag niyo dun sa mga sa mga katiwaldas. We miss the katiwaldas. Yun. So, yun, Tito Celso. We love you. Diyos mapalo. Happy birthday! Happy birthday to. Sana tuloy-tuloy kang pagkasinso na sa mong negosyo. Happy birthday, Nong. Ang wish ko sa'yo, stay strong and healthy. Saka more blessing to come. Enjoy your special day. Love you, Ate Pe. Thank you. Yun. Birthday, Kuya Celso. May you have more birthdays to come. Happy birthday, Tito Celso. God bless. Welcome to the world of senior. Hello, Kuya Celso. Binabati po kita ng happy 60th birthday. Wish ko po sa'yo, Kuya, sana bigyan ka po ni Lord ng malusog at malakas na katawan para po maipagpatuloy niyo po ang pagbablog niyo. Maraming salamat, Kuya, kasi
naging blessing ka sa buhay namin. Napakabuti po ng puso nyo. Marami po kayong napapasayang tao at natutulungan. At isa na po kami doon, Kuya. Si Lord na po bahalang magbalik ng mga pagpapala sa'yo. Sana po makapasyal din kami sa munting bukid mo at makaranas din ako ulit na makasakay sa kalabaw at sa kabayo. Sana mas lalo pang dumami yung mga pananim mo at yung mga alaga mong kalapati. Nakakatuwa pong panoorin, Kuya. Sobrang proud po ako sa iyo, Kuya, kasi nauna pa po ako sa iyo mag-vlog, pero mas naunahan mo po ako magka-million views. Kaya, Kuya, payo ko po sa iyo, ipagpatuloy niyo po yan kasi marami po kayong napapasayang tao sa mga reels mo. Yun lang po. Happy birthday po ulit. God bless po. Enjoy your special day. Bye! Morning mga kapisda. Ito kami ngayon namingwit kay Lakson. Kahuli na akong 2 bangus. Ay binabati ko pala yung kuya ko na si CNS Vlog PH. Advance happy birthday. Sana marami pang birthday ang darating sa'yo. Bukas magpakasaya tayo sa Cavite. Maraming salamat po. Diyos mamalos. Hi, good day. Hello po. Today is April 15. April 15. Anong mayroon? May kuya's birthday. 60th birthday. Kuya CNS Vlogs PH, Kuya Celso, kaibigan, kapatid. Kuya, happy birthday. More celebrate and candles to blow. More blessings, success sa pagbablogs mo, and good health. Thank you sa lahat-lahat ng tulong sa mga problema ko. Alam mong ikaw ang nilalapitan ko na hindi ako nahihiyang magsabi. Salamat po. Again, Kuya, happy birthday. 60th birthday. Senior ka na pala, Kuya. Welcome to be a senior. Okay lang yun, di naman halata. Pogi pa rin. More success, Kuya. Salamat. I love you. Mahal na mahal po kita. Maligayang karawan, Kuya Celso. Naway maging masaya at puno ng biyaya ang iyong espesyal na araw. Salamat sa pagiging mabuting kapatid at kaibigan. Sana ay magpatuloy ang iyong tagumpay at kaligayahan sa bawat taon. Alam ko na marami na pong magagandang bagay ang darating para sa iyo. God bless you always at magpatuloy ang ating magandang samahan bilang pamilya. Mahal na mahal ka namin. Enjoy your day and here's to more amazing memories together. Happy birthday, Kuya Celso. Salamat. Magandang gabi, Pilipinas. Ito po si Simply Lot at si... Guwapo nga sa'yo. Ayan, gusto ko lang batiin ng happy birthday ang aking kapatid na si CNS Vlogs PH. Ayan, maraming salamat na sa lahat ng tulong mo sa akin. Nandiyan ka palagi pag kailangan ka ni Ate Lo. Thank you so much sa mga project natin. Hindi ko kaya pag wala ka. Ayan, para kang si Superman. Saludo ako sa iyo. Ang wish ko sa iyo, good health. Long life. Sana i-enjoy mo yung iyong kaarawan kasama na iyong family. Alam ko nasa bakasyon ka ngayon. Ayan, sana all. Ayan, dahil senior ka na nga pala. O, i-enjoy mo na yung pagiging senior mo at mag-apply ka na rin ng Senior Citizen ID card. Ang laking benefits yan. Ayan, bukod sa 20% discount sa gamot, sa mga restaurant, pamasahe sa mga jeep,
o kung ano man sasakyan dito sa Pilipinas lang, ayan, may discount ka pa rin. Nga bilang senior citizen, ayan, nai-enjoy ko na rin yan. Yung mga benefits na binibigay sa atin ng ating government. Dito lang sa Pilipinas yan. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay, huwag magkakasakit, pati yung family mo. Sana lumago pa ang iyong ang iyong YouTube channel. Magkaroon ka pa ng maraming subscribers. Ayan, saka sa Reels. Ayan, sikat ka na rin sa Reels. Ayan, di ba? Nag-umpisa lang yan sa munting bukid. Thank you so much and enjoy your special day. Muli, Stay safe. stay home. God bless. Diyos mabalos. Hi guys! Ako po yung nag-edit ng video. Ayun, gusto ko lang din batiin si Papa ng happy birthday! Happy 60th birthday, Papa! Sana ma-enjoy mo tong araw na to kasi special tong araw na to. Lalo na ngayon pang senior mo na and maka-express lane ka na. Sabi nga nila, di ba? Ayun, Papa, wish ko lang sana magkaroon ka ng good health dahil alam ko marami ka pang gustong i-achieve sa life. Yung munting bukid na hindi naman ganun kamunti. And gusto ko lang din mag-thank you dahil hindi niyo po kami pinababayaan and lagi niyo po kaming napapasaya, napaaral niyo po kami sa magandang eskwelahan, and sobrang swerte po namin na magkaroon ng isang papa na katulad mo. Biruin mo yun, from high school to college, inahatid ako ni Papa. Pero, ayun, nahiya ako, pero cherish ko na lang yung moment kasi syempre gagraduate na din ako. Ini-enjoy ko na lang kahit minsan nakakahiya. Pero ayun, na-enjoy ko siya dahil nakakausap ko din si Papa habang nasa motor. And ayan, hindi man ganun kalaking bagay yun, pero para sa akin malaki yun dahil pag may school kasi gabi na ako nakaka-uwi. So, ayun. Tapos, si Papa pag may nagustuhan kaming pagkain, kunwari, nagdala siya ng kabayan na tinapay. Sabi, pag sinabi mong, "Uy, sarap nito pa." Tapos, susunod na araw, tsaka sa mga susunod na araw, magdadala siya ng kabayan na tinapay. Ayun, napaka-sweet niya ni Papa and ayun, thank you Papa for being generous sa amin, pagiging masipag, pagiging sweet, pagiging makulit. Ayun, wala ka na ibang mahihilig pa sa isang Papa. All in one na siya. Kayang-kaya. Ayun lang, Papa. Thank you sa lahat. Sana humaba pa yung buhay mo para makita mo kaming nagsasucess sa buhay at makakapag-travel pa tayo. Ayun lang. Gusto ko lang din magawa mo yung mga gusto mo. Gusto ko rin makasama ka makatakbo. Ganon. Tayo ni na mama, ate, dete. Ayun, banding. Ayun, marami na akong masyadong sinasabi. Pero, ang down point lang nun, gusto ko lang mag-enjoy mo tong araw na to. At yung mga hinanda namin dahil, ayan, masaya kami na nandito ka. Happy birthday, Papa. I love you. Happy birthday, Papa! You're 60 na.
And still, malakas pa din yung pangangatawan mo. Makulit ka pa din. Feeling ko mas kukulit ka pa. And you're still the way that you are 10, 20 years ago. 25 lang ako. I wish you good health and of course good health. Sana ngayong 60 ka na po, makahanap ka din po ng time for yourself. Hindi lang po yung mga kalapati mo na sandamakmak mo sa dami and yung mga bunnies na alagaan. Pero yung may sinasabi mo lagi na enjoy life. Sana at this point on, makapag-focus ka na sa mga bagay na gusto mong talagang gawin. Matagal na. 1 year na lang naman si Bunso. So, malapit-lapit na yan. And gusto ko lang pong magkwento kung sino man nanonood, kung ikaw lang or ibang tao, yung isa sa good memory na natatandaan ko sa'yo. I mean, parang, ewan ko, hindi ko siya makalimutan kasi parang every time na may isip ko, parang na-encompass niya kung ano po yung personality nyo or yung pakikitungo nyo sa aming lahat. And kahit hindi lang sa aming pamilya pero sa ibang tao. So, nung kinder ako, payback kinder. Nung kinder ako, naalala ko nung nag-aaral pa ako sa may Tabhan, sa may Teachers Village. Hatid sundo ako lagi ni Papa. Tapos, naglalakad lang kami. Kasi yung bahay namin before sa may Block 14. So, medyo malapit lang siya sa Teachers Village. So, nilalakad lang namin yon. Tapos, may mga alleyways kasi, mga iskinita na pwede mong daanan pa uwi. So ako, syempre, pagkalabas ng school, tatakbo na ako dun sa may mga iskinita kasi, siguro bata. Tapos gusto ko mauna sa bahay. Wala lang. Totoo lang po yung isipin. So, lagi akong hatid sundo ni Papa. Naglalakad kami. Tapos, nung medyo nakaluwag-luwag, may bike na kami. Tapos, yung bike na yun, alam niyo yung, di ba, bike? Tapos may kahoy sa gitna. Doon ako uupo. Kaya pag hinatid sundo niya ako, nakaupo lang ako sa bike. So, ilang months or years din na ganun. Tapos nung medyo nakaluwag-luwag-luwag, nakabadyak na kami. Di syempre sa soft drinks, yung may badyak, doon nilalagay yung mga soft drinks. Pag sinusundo ko ni Papa, meron ng case yan. Alin yung case, pero wala siyang laman ng mga soft drinks or alcohol. Yung nakatumba yung case, tapos mga 2 upuan. Tapos doon ako uupo. Wala pag naalala ko. Ayun, so, from lakad to bike, to padjak. Tapos nung medyo nakaluwag-luwag na kami, nagkaan kami motor. Hindi ko alam kung yung same motor pa din yung ginagamit ni Papa ngayon. Pero, ayan, nagkaan kami ng motor. Tapos, hatid sundo pa din ako. Like, nung since kinder hanggang LM. Ganon lagi, nakamotor kami, ganyan. Tapos, ito na yung isang mas naluwag. Nung nakaluwag-luwag na kami, nagkaroon kami sa sasakyan. Yung crosswind, yung color orange. Eh, nung LM pa ako, dun sa infant ako nag-school. Tapos yung bahay namin sa Block 14 lang. So if alam niyo kung gaano kalayo yung isa't isang yun, malapit siya talaga kung walang creek dun sa may, yung highway dito. Hindi ko alam. Basta yung highway dito, may creek kasi. So, dapat diretso lang talaga from infant to Block 14. Pero since may creek, kailangan ikutan. Kaya ikutan yung creek. Wala namang tulay till now. So, iniikutan ko yung lakad. Iniikutan namin yung creek na yon pa uwi. So, di ba, nagka-crosswind na kami. Hindi ko alam, pero hatid sundo pa din ako ng crosswind kahit since
Block 14 lang, tas infant. Isipin nyo gano'n ka-iksi yun. Parang mga 5 minutes lang. Mas matagal pa yung paglalabas ng kotse sa Skinita dun sa may Block 14. Tapos, isang araw, edi uwian ko na. Wala pa si Papa. So, naisip ko, baka busy, gano'n. So, naglakad na ako. Naglakad ako mag-isa pa uwi. Tapos, nung nasa kanto na ng Block 14, nakita ko siya. Lumalabas siya, naka-crosswind siya. Sabi ko, Papa, ano ba yan? Parang naka-crosswind ka, pwedeng motor, gano'n. Pwede namang ibang lakad na lang tayo kasi malapit lang naman. Naka-crosswind pa talaga siya, guys. Pero natawa ako kasi back and forth, like almost every day, crosswind yung gamit niya. Siguro parang natuwa kasi may sasakyan na kami, gano'n. Pero, ayun lang, nakakatawang memory lang na hatid sundo ako, tapos crosswind, sasakyan, tapos ang lapit-lapit lang naman. Ay, tapos ever since, nung nag-college din ako, sa Espanya pa, minsan pag sobrang late, hinahatid din na niya ako sinusundo. Hinahatid niya ako papuntang Espanya para makaabot sa school, ganyan. College na ako noon na. So yun yung isa sa good memory ko kasi nakikita or na-feel ko talaga na sobrang thoughtful ng papa ko. Kasi, kahit busy siya sa business, alam namin na parang back and forth talaga siya dito sa bahay, ganun. Kasi nag-aasikaso siya ng ganito, sa palengke, nag-aasikaso siya ng ganyan, sa mga apartment, Pero kapag sinabi namin na, Papa, hatid mo ko, ganyan. Papa, ganyan-ganyan. Talagang hahanap siya ng way para mabigay sa amin yun. Alam, iyak na ako. Yun. Sobrang thoughtful ni Papa. Hindi lang sa amin, pero sa mga people around him. And sobrang thankful ko na-experience ko yun everyday. Like, hindi lang basta sa hatid sundo, pero wala kaming merienda, gano'n. Papa, gusto ko burger. Talagang hindi yan uuwi nang walang burger na dala. Yun lang. So, sobrang thoughtful niya sa mga tao na malapit sa kanya and kung ano yung kasiyahan ng ibang tao, masaya din siya. Ganon siyang tao. So, parang, basta makapagpasaya siya ng mga bata, ng mga tao dyan, mga kapitbahay, ng mga kakilala namin. Yun din yung happiness niya. And, sobrang gandang makita yon growing up. Kasi, nakikita namin na ganito pala mag-value ng ibang tao. Like, ganito pala magpasaya. Ayun. Nayak na ako, guys. So, ayun lang. Gusto ko lang positive vibes. And gusto ko lang din malaman ni Papa na thankful ako, sa lahat ng ginagawa niya. Although, parang, siguro sa akin, hindi ako super vocal. Medyo tahimik lang ako. Pero, ayun. Super happy namin na ikaw po yung Papa namin. And, yun. Love na love ka po na. Yun lang. Happy birthday, Papa. Love you. Bye-bye. Hi, Pa. Yun o. So, happy birthday sa pinaka-pogi naming Papa. Siyempre, wala namang iba, di ba? Ayan. So, special tong birthday po na to kasi sabi mo nga, at least ngayong birthday na to, priority ka na talaga sa pila. Ayan. So, gusto lang po malaman mo na mahal naman ka namin. At blessing ka po talaga sa pamilya natin. Kasi hindi ka po nafe-feel na pakita yung pagmamahal mo at kalinga. Pero hindi lang po sa amin. Nakikita ko rin kung paano mo pahalagahan yung ibang tao at kumbaga bigyan din sila ng kalinga or at least attention o makisama yan. So kaya idol na idol ka namin. Ang wish ko lang po sana ay bigyan ka pa na mas mahabang buhay at mas malakas na pangangatawan
para syempre makagala pa tayo, saka makapag-jokes ka pa ng maraming mga high level jokes. Tapos makapagtanim ka pa sa munting bukid, di ba? Yan, so thank you po sa lahat at salamat po sa syempre pag-engganyo na mangarap. Sabi mo, libre lang mangarap. So hayaan mo po na yung mga pangarap natin sa pamilya natin, yan, unti-unti po natin pagtutulungan at tutuparin, hopefully. Yan, so thank you pa and maligayang ika-6 na po kaarawan sa iyo, Celso Quintero, ang idol papa namin. So love you po. God bless pa. Bye-bye. Charo. Okay na. Sige, game na ulit. 1, 2, 3, go. Charot.